Magandang Gabi Pilipinas. Sa edisyong ito, ating tunghayan ang mga hamong kinakaharap ng Davao del Sur Electric Cooperative para maisakatuparan ang total rural electrification ng pamahalaang Duterte. Magandang gabi po, Engineer Guya. Yes, magandang gabi rin, Sir. Welcome sa programa natin Magandang Gabi Pilipinas at masaya po kami. Pinaunlakan nyo kami sa aming panayam sa inyo. Thank you rin, especially sa lahat ng mga televiewers, Cesar, no? Maraming I think salamat. this is nationwide. Yes, diretsahan po tayo, Engineer Guya. Kasalukuyan pong nasa gitna ng kontrobersiya ang mga electric cooperatives dahil ang dami-dami pong lumalabas na mga issues sa pagpapatupad ng total rural electrification ng pamahalaang Duterte. Ano po ang inyong tugon sa privatization na napaulat nitong mga nakarang araw? Well, Sir, no, in the first place, ang ating electric cooperative, no, ay more than 4 decades na ginagawa yung kanyang tungkulin bilang tagapagpalaganap ng programa ng gobyerno na rural electrification. And this brings development po in the rural areas. Kaya ang hingi po natin sa mga leaders natin na ipagpatuloy po natin kasi ang dami. But what's your reaction, no, as a general manager to the alleged lobbying ngayon na i-privatize sa mga electric cooperatives? Galit ba kayo? Or medyo meron kayong hinanaing sa itaas? Ako, sa totoo lang, Cesar, no, sayang kasi pinaghirapan natin ito, ang Rural Electric Cooperative. Ilang tao na ang nabuhis sa pagpapatuloy ng programa ng gobyerno. Kaya hindi po nararapat i-privatize natin. Kasi pag na-privatize na tayo, naturalmente, mayroong idadagdag yan na yung profit. Hindi na siya service-oriented. Ngayon, ang napakaganda ng disenyo ng electric cooperative natin. Kasi non-profit, non-stock siya. Pro-people, hindi pro-oligarchs. Ayun. So you are accusing that this privatization is somewhat connected to oligarchy. Most like, not only accusing, talagang pupunta tayo dyan. Kaya yun ang ayaw natin. Dapat ipagpatuloy natin yung kanyang Pero ini-insist nila, sir, na pag ma-privatize, maganda din dahil assured ang publiko sa magandang serbisyo. I don't think so, Sir Cesar, no? Ang ating Davao del Sur Electric Cooperative ay isa sa pinakamahusay na electric cooperative sa buong bansa po. Okay. Maganda po ang kanyang performance. In fact, tingnan dito sa presyo ng kuryente natin. I-compare natin sa mga private DO. Sa Meralco, Okay. mahal. Okay. 12 pesos, 13 pesos per kilowatt hour. Compare Pero dito sa atin, 9 pesos and Wow. 56 9 centavos lang po. How did you do that? Well, it's a matter of doing the right thing. Okay. Oh, yun lang po. the right thing is? Yeah, doing the right thing is transparent po tayo. Doon sa pagpapa-charge natin, pagpapass on natin sa lahat ng mga charges. Kung baga, ganansya Okay. na tinitignan. Kung baga yung kanya pong tinitignan ni DASURECO, na electric cooperative, purely service sa taong bayan. And you're saying, kapag ka may monopoly sa pagpa-privatization, talagang kikita sila, kita ang una nilang consideration. It's normal sa isang negosyo po. Okay. Kasi pag nagnegosyo ka, hindi pwede na hindi ka magkikita eh. At kayo hindi kumikita. Ay, wala tayong kinikita dyan. Meron man tayong kita, pero yun lang net margin na maliit. Kukunti kasi we are not allowed to earn profit. Sir. Kung meron man tayong profit, meron man tayong net margin na malaki, ibabalik po natin yun sa membro konsumante. Okay. In a form of low Okay. rate. Sir, meron daw kayo natanggap na isang letter na nagtatanong na kung magkano ang assets na ito. Ito isang pagbabadya na... Well, ang- meron na ang offer sa amin eh. Oh. Meron na offer. What is the offer? Na bibilihin yung kabilang probinsya. Kasi yung service area ng Davao del Sur Electric Cooperative po, dalawang probinsya. Yung bago nating probinsya ng Davao Occidental. Kaya mabuti naman yung gobernador doon at pinakiusapan mo talaga. Okay. Na kung hindi po, gobernador, hindi po natin
ipa-privatize. So, bakit, sir? I-co-open natin. Bakit, sir? Dumaan sila sa governor para at least matulungan sila na i-privatize. Opo. And is that something that should be worried of? Kasi pumasok na ang governor, mga politicians? Yeah, actually, maganda naman kasi yung relasyon natin. Kaya Okay. nakikinig naman sa atin yung mga leaders natin, local leaders natin. So, bibilhin yung... portion ng Davao Occidental. And you don't like that to happen? And I personally go to the office of the governor to give him information na ganito po mangyayari pag na-privatize yan. Pero kung electric co po, naku, ang ganda. So, ano na nangyari ngayon? Well, up to now, maganda naman yung reaction ng governor. He is more inclined to separate as an electric cooperative. Doon po sa kanyang probinsya. Pero sa situation ngayon, magkakaroon ng eleksyon. Hindi natin alam sino ang susunod na upo. Siya pa ba ang upo? Magkakaroon ng different stance yan. Kung sakasakaling ang governor ay pro-privatization, anong magagawa ninyo? Well, we have to educate the governor. Okay. Educate natin. Kasi itong mga leaders, Even if you educate him, nakikinig naman yan. kung hindi makikinig dahil meron silang personal interest, hindi natin alam, magkakaroon ng eleksyon, what will happen kung it's in contrary to what we want? Well, that is why yung DASURECO ngayon is busy tayo dito sa pag-i-empower ng mga member consumers natin. Okay. Kasi sila po yung tatanungin natin. Okay. Kung papayag ba sila na ipa-privatize. May initial na baking ginawa para... Meron na. 75% na po, organized na ng DASURECO yan. Lahat ng barangays natin, na 337 barangays, 256 na po yung na-organize natin. Kaya, in-educate natin yung mga member consumers natin, ano mangyayari pag nagiging privatize na tayo, pag nagiging we will still under NEA, ano bang benefit natin? Kasi ang dami pa nating mga mga communities, sitios at puroks na wala pa nga yung kuryente. Okay, we'll go into that further later, sir. Pero gusto ko lang malaman, sa tingin mo ba, meron talagang direksyon ang Department of Energy na ipa-privatize? Meron talagang ganyang direksyon na Sa gawin yan? ginawa ng secretary natin sa Department of Energy, yung 17 electric cooperatives na ni-recommend ng Department of Energy doon sa Speaker of the House that ipa-cancel po ng mabuti. And you are saying somebody must have been lobbying for that. I cannot speak in behalf of the Secretary. But you are speculating that there is Yes, a yan po powerful yung iniisip person. ng electric cooperatives ngayon na itong mga electric cooperatives na 17 po na ni-recommend for the cancellation of the franchise. Especially Palawan nandun eh. Palawan is talagang maganda sa tourism yan. Maganda sa negosyo yan. Yung Davao del Norte Electric Cooperative, yung Samal Island. And these are big potential of big businesses. Malaking kita dyan, Ceasar. Pag na-privatize yan. Sa kabila ng mga ganyan ng mga hakbang para i-privatize ang electric cooperatives, kayo ay maninindigan na gagawin nyo ang lahat na hindi ito maisakatuparan. Alam mo, Ceasar, the only way na hindi ma-privatize yung electric cooperative. What? Gawin nating efficient yung service. Tulad ng ginagawa ng DASURECO. Gawin natin efficient, mababa po yung presyo ng kuryente, wala masyadong brownout. Alam mo kung asa yung brownout kasi kung minsan. Meron naman daw brownout, sir eh. Mayroon brownout, hindi natin maiwasan yan. In fact, even in advanced countries, New York, for example. Kasi may mga power shortage. Hindi nyo beyond control sa inyo, di ba? Yan ang control. Ang nakikita kasi ng mga tao, pag nag-brownout, si electric cooperatives ang may sala. But you're coming up with a better strategy para hindi masyadong masaktan mga tao. Ganun That's what po. you're doing. Madilim in 1969, ngayon in 2019, halos lahat ng kabahayan, halos lahat ng mga nasa liblib na lugar, nararating na ng serbisyong kuryente. At dahil nararating na sila, dati lifeline consumers lang sila yung kumukonsumo ng 50 kilowatt-hour and below 10 years ago. Pero ngayon nasa 28% to 30% na lang yung mga lifeline consumers. Ibig sabihin, kung nasa 12.8 million, siguro nasa
nasa 4 million na lang nakabayan ang konsumo na lifeline consumption ang sinasabi natin. So ibig sabihin, umasinso na yung buhay ng pamilyang Pilipino sa kanayunan. Sa akin lang po naman, hindi pa na ako nakaranas ng mataas na burnout. Kasi minsan nasa bahay ako, minsan wala. Kasi nasa serbisyo ako kahit malalim ng gabi. Umaalis ako, sir. Naghahatid ako ng pasyente dito sa SPMC Davao, minsan sa National Hospital. Kaya minsan, hindi ko masyado maano yung burnout ngayon o bukas. Sa akin lang, medyo ako, paminsan-minsan kasi pag walang tao sa bahay, sa akin hindi, sa mga kapitbahay ko na pag wala pa lang tao is pwede pa lang putulin. Pero napakausapan naman na kung talaga, kung pwede, hindi pa sana. Yung ko lang sa DASURECO is ngayon satisfied ako kasi as isa sa barangay council, masaya ako sa unenergized ngayon na program nila na may 23 kami ngayon na kabahayan na lagyan ng ilaw ngayong mga April. We feel we are betrayed by the secretary, and we are even bullied kasi hindi niya na-recognize yung effort ng electric cooperatives. Parang halimbawa ngayon mayroon siyang nirecommend na yung franchise ng cement electric cooperative mawala. Tapos parang ewan ko hindi ko namin maintindihan bakit ayaw niya ng electric cooperative. Sabi, inefficient electric cooperative na hindi naman. DASURECO, category AAA kami. Consistent kami diamond, consistent kami na award na niya. Nakakagalit ba sa pandinig ninyo na iti-take over kayo balang araw ng mga private company? That is one of our crying time. Why? Alam mo naman, sir, ako'y dating rin na empleyado. Okay. I know really the sentiment being an employee and also the sentiment of the member consumer. Sa ngayon na talaga parang pipitas na lang sila ng bunga. Ngayon pa, na noon, kami ang naghirap. Dawat limpyo. O sa Binisaya pa, tanggap, sa Bisaya pa, dawat limpyo. Tanggap ng malinis na sila. Ano siniswerte? Siniswerte sila. Kaya nga, hindi nila ito basta-basta mapasok. Sa anong direksyon kayo pupunta ngayon na may mga ganyang mga kontrobersiya? Well, ganito ang Ceasar, ang direksyon po ng electric cooperative natin, yung ayusin pa yung serbisyo, no? Especially ngayon, because of this build program ni President Duterte, no? Road widening. Okay. Ngayon, ang daming investors na pumapasok. Okay. Because of a very good service ng electric cooperative. DASURECO. Ang dami. Maraming inquiry. Halos every day mayroon pumupunta sa atin dito ng mga investors. Nagtatanong-tanong. Magkano ba yung presyo? Ano ba yung system reliability nyo? Wala bang brownout masyado? Magkano ba yung ano ba yung presyo ng ng taxes ng local government? Okay. Pati taxes wala akong idea diyan, pero sinasabi ko, nako, katulad ng San Miguel, binigyan niya ng tax holiday. Talaga? Oo, parang ganon. Para they will be encouraged to invest here in Davao del Sur. So, one of our direction now is capacity improvement. Okay. Because of the influx of demand ng Davao del Sur electric. Gaano kalaki ang demand, sir? Now, initially, for this year Compared to alone, last year? Based this year alone, there are around 80 megawatt demand. Wow. Expected pa yan, ha? Kaya nyo yan? 80, yeah. We can supply that. Yung train na parang MRT ng Manila. Okay. In front of my office po yung station number 1. Wow. Kami po yung magsusupply sa kanila ng power requirement. At pinaghahandaan nyo talaga. Yeah. Baka mapahiya kayo niyan. Yeah. At saka malaking opportunity on the part of the electric cooperative kasi
pag na-realize yan, we will be the first electric cooperative na mag-supply ng power requirement ng isang electric locomotive vehicle from Digos to Davao, Davao to Tagum. That will be the first. Okay. And isang steel mill plant. Napakalaki. Si San Miguel is lalaki yung kanyang expansion ng kanyang Dito sa factories. Davao del Sur. Yeah, here in Davao del Sur. Kaya yun po yung malaking challenge natin. Para lalong bababa po yung presyo natin ng residential consumers. We need to draw more customers. Kasi alam mo yung presyo ng industrial natin dito, yung mga factories, 7 pesos per kilowatt hour lang po. Okay. So the more investors that are coming in, the more reason for you to really strive hard. Yes, yes. So paano pang galing ang papakita nyo? Are you going to invest a lot of resources to other facilities, mga substations? Anong mga Yeah, actually part of our distribution development plan, no, is the capacity improvement. And in fact, what is good, Ceasar, no, meron tayong CAPEX project. Okay. Ngayon, na around 800 million pesos for this year alone. Ang maganda dyan, ni isang 1 centavo. Wala kong hiningi sa konsumante dahil dyan sa 800 million na project. Capital expenditures. These are capacity Paano improvement. ginawa yan? Oh, nagpatayo tayo ng main headquarters dito na building na almost 140 million. Wala po tayong hininging dagdag na presyo doon sa buwan-buwan na kinukolekta natin sa membro konsumante natin. Ganyan natin kamahal yung mga membro consumers natin. Now, kung private po yung nag-invest ng 800 million, they are entitled to a return of investment by 12%. They are entitled, pero hindi naman necessarily na ganun ang gagawin nila. Ikaw, sir, sinisiraan mo sila. They are entitled to a profit. Hindi pwede mag-invest ng milyon-milyon na pera si oligarchs pag wala siyang kikitain yan. Pero si DASURECO nag-invest ng 800 million ni isang kusing. Okay, sir. Ang gusto ko lang malaman, masyado mong ipinagmamalaki that there are a lot of investors coming in, that you're doing everything para maserbisyuhan sila ng maayos. But you are also saying, marami pang mga sityo at mga lugar na kailangan nating pailawan. Yeah. Kaya nga dapat kasi yung mandato ng gobyerno po natin is total rural electrification. Yan, nakasaad sa batas yan. Okay. Ang trabaho po ng electric cooperative po ay siya lang po yung implementing arm ni gobyerno sa kanyang mga proyekto, sa kanyang mandatos. Okay. So Kaya pag pinutol mo yung budget para sa rural electrification, parang pinatay mo na rin yung mga... Putol na ba? Puputulin ba? Wala nang budget ngayon. Bakit? Ayaw nga ni Secretary. Bakit nga? That I do not know. Kasi sabi niya marami tayong pera. Ano sa tingin mo? Bakit hindi niya binigyan ng budget? Well, I think the Secretary is not properly informed. Doon sa mga... So why not inform him? Well, we are trying to inform, but it seems that he don't want to listen to us. Bakit kayo? Mayroon nga tayong in-schedule nga dialogue dyan sa Davao. Inisnab Davao, nasa Davao City kasi neutral ground. Inisnab niya, sir. No show po. No show. Anong ibig sabihin yun para sa inyo? I do not know. Hindi kayo ang priority niya. Parang hindi. Para mayroon siyang mas iba. Be that as it may, gusto kong malaman yung pinagmamalaki mo. Ano yung DASURECO ngayon? Ilan na napailawan nyo at anong impact ng inyong mga proyekto ngayon sa nasasakupan ng DASURECO? Alam mo, in totality, happy lahat ng mga consumer ko, konsumante. Yung hindi happy, yung wala pang ilaw ngayon. Okay. Nung nalaman nila na wala na palang pondo. Halos sila lahat. Na-shock sila. Yung mga hindi pa naipailawan. Yung hindi pa Ilan napailawan, yan? ang dami pa. Ilang barangay? Hindi barangay. Yung barangay natin 100% na. 100% na. More on sitios at purok talaga. Ilan ang sitios and purok? Around dito sa atin, nasa mga 15,000 pa po. 15,000 households o sitios? Sitios. Sitios. At saka yung sitios kasi, alam mo yung sitios dito sa Pilipinas. Ngayon, 15,000. Next year, magiging 20,000 na yan. Kasi dumadami yung tao eh. Makikreate naman sila ng ibang community. So habang dumadami ang tao, habang dumadami investors, Yung rural electrification po is moving target. Wala po siyang katapusan.
No? Kaya hindi pwedeng ihinto natin po yung programang rural electrification. But anyway, you're talking about a lot of investors. Isa dyan yung tourism industry. Paano nagiging partner ang DASURECO sa tourism industry? Very supportive po tayo dyan sa tourism industry. In fact, our congressman here, no, congressman for Davao del Sur, Congresswoman Didi Cagas, is very active in developing potential site for tourism industry. Okay. No? Especially here in Mount Apo. Meron siyang ginagawa diyang mga tourism projects. Ang ganda-ganda. So, tell us the relevance of Mount Apo to your operation. Well, Mount Apo draws more investors kasi that is the vegetable basket of the province of Davao del Sur, of Region 11. Nandyan lahat yung mga vegetables natin galing. Oh, dyan ba? Oh, ang dami ng investors dyan. At saka po yung Baguio, pag napuntahan mo, Cesar, parang itong Mount Apo, parang Baguio yan. At nandyan yung geothermal plant. Nakakatulong ba to sa Yung operation? geothermal plant na Kidapawan side. Okay. So not much on your operation. Yeah. Okay. Social economic development in the rural areas. Nung makita ko yung ambisyon natin 2040 ng ating pamahalaan, ng ating Pangulo, sabi ko, paano kaya i-link, paano kaya makakontribute ang National Electrification Administration, ang mga electric cooperatives, ang Rural Electrification Program sa ambisyon natin 2040. Okay. So kaya nakita ko yung rural development through rural electrification. Talaga nagsumikap kami na may lawat ng lahat ng barangay yung nagkaroon ng brownout kasi kulang ang supply ng kuryente. Hindi nyo kasalanan yun? Hindi namin kasalanan kasi ang supply ang kulang, hindi kami. Okay. Kaya after that, we really request subsidy coming from the government para may lawan yung mga malayong bundok na area namin kasi kawawa na sila ng walang kuryente. Ngayon okay na supply namin kasi meron naman kaming generator. First experience ko yung na-energize yung napakalayong barangay namin sa Padada, sa bayan namin. Yung sabi ng isang matanda, since birth hindi pa sila nailawan. Pagdating ng elektrisidad, dahil sa DASURECO, sa electric co-op, parang nabuhayan sila. Pero dagdag gastos daw, sir. Kasi mga ilang araw na, ilang buwan ba, bibili naman sila ng TV. Ang saya-saya talaga nila. Now, for us, DASURECO, we are always compliant with all the criteria set by NEA as regards to the performance of our electric cooperative. Now that the funding for rural electrification was cut, the more that we have to capacitate, we have to inform, we have to tell our leaders that these are the accomplishment of your electric cooperatives in the countryside. As far as NEA is concerned, yung tulungan pa ang electric cooperatives na maging economically viable. Okay. Maging efficient. Maganda yun, sir, economically viable. Oo, maging economically viable yung mga electric. Tangin mo sila? Hindi naman, yung kailangan lang sigurong ayusin yung kanilang operation and management by helping them or capacitate them to become efficient. Sana naman yung gobyerno, alaman nila, we are just an implementer. Walang pirang mga co-op kasi na-start ng profit. Naghihirap din kami. Maraming na namatay sa co-op. Yung totoo lang. Maraming nang binawian ng buhay, nagbuwis ng buhay dahil sa elektrifikasyon. Kaya ang hirap kung ikat yung budget, binubuli kami. Sabihin ko lang nagawa, hindi mapwede yun. Meron po tayong ginagawang Annual General Membership Assembly kung saan ating pong nilalahad sa kanila yung ating operation, ating cooperative. At binibigyan po natin sila ng pagkakataon na magtanong at mag-uusisa sa ating financial status ng ating electric cooperative. I'm part of the DASURECO. Dugot pawis pinunguna namin dito. Yun lang. So, mahal namin ang DASURECO. Wala bang nananakot sa inyo, lumalapit sa inyo, at hinihing kayo, ini-extort kayo ng revolutionary taxes? Alam mo,
Sir Ceasar, no? Kasi yung in-energize ng DASURECO ngayon, nasa more on the boundaries na, no? Isang magandang kwento dyan, when one of the sitios here in Digos, dyan sa Mount Apo, when we energize it, siyempre kasama ko doon yung mga police, military. Kasi medyo talagang, medyo critical yung area. Papasama talaga kayo ng pulis, sir, ha? So, pinailawan natin, may program doon, may kainan. Okay. So, then habang when we were eating after the program, mayroong isang pumunta sa akin na taga-sityo na, sir, gutom na daw yung nasa kabila. Kabila, NPA. NPA, gutom na, nasa itaas ng bundok. Okay. Dapat siguro mga 10 to 20 minutes walk from that area. Eh sabi ko sa kasama kong mga pulis, alis na tayo kasi may may kakain din. Hindi alam ng mga pulis ng mga NPA. Pagdating namin sa mga NPA yung nagpunta doon para kumain din. Parang ganon. Meaning, wala kaming problema sa kanila actually. We have a very good relationship. No? Wala naman siyang demand, wala naman siyang tinatakot. They are supportive to the program actually. Okay. So, when it comes to calamities, kayo ba'y tumutulong sa mga komunidad na nasasalanta? How responsive are you? Number one si DASURECO dyan, Sir Ceasar. No? To give you one example is during the Pablo. Okay. Tinamaan yung Davao Oriental at saka Compostela Valley. Ngayon pa lang, ngayong hapon, binabagyo na sila. Nagpaplano na ako dito. Bukas, first, mga 3 o'clock in the morning, kasi wala na si Pablo. Dalawang crew ng linemen ko ang pinapunta ko doon sa Compostela Valley at saka Davao Oriental. We were the first to arrive. Siyak na siyak pa yung mga tao doon. Hindi nila alam anong gagawin. So when we arrived there, parang nabuhay yung mga tao kasi nandiyan si DASURECO handang tumulong. Bringing with us our materials, tools, equipments, linemen, provision of linemen. Leaving their own families behind para lang makatulong sa iba. Yan po yung essence ng Task Force Kapatid. Okay. Nagtutulong-tulungan. During the Typhoon Yolanda, ilang crew ang pinapunta namin doon. Just to help restore. Without asking a single centavo. Ang gastos doon, amin po yun. Yung gasoline, pagkain ng mga tao, materyales, bringing with us street light kasi ang inisip namin dapat ma-restore natin yung kuryente para may makita silang ilaw, kahit street light lang muna. Para babalik yung moral ng mga tao. Yun lang. At least kung makita silang street light. Pero nagdala kami ng generator. Yung generator ang ginamit namin na ilaw sa mga street light. O kala nila may kuryente na, pero galing pala sa generator natin. Really? Tuwang-tuwa yung mga tao. And speaking of generator, sir, nasabi natin kanina, napag-alaman na may 2-hour brownout na nangyari dati, pero naghanap kayo ng strategy para maibisan ang paghihirap nila. Meron daw kayong malaking KV, ilang KV yun? 14 KV na genset? MBA po. MVA. Modular genset. Paano ito nakakatulong? Well, alam mo kasi, Ceasar, pag negosyo mo kuryente, dapat meron kang backup power din. You should not be dependent on your power suppliers. Kasi there are talagang may babagsak na planta eh. Whether we like it or not. Katulad last week o the other week, yung water level ng Lake Lanao bumaba. So doon bumaba rin yung capacity ng hydro. Okay. Na capacity. Biglang nag-shutdown si dalawang coal-fired power plant. Ewan ko kung totoo bang nasira o baka sinira. Para magkaroon ng brownout yung electric cooperative. Sino naman sisira nun? Kaya we have here our 16 megawatt na modular genset. Okay. Na kung meron ng dalawang planta na babagsak, si Davao del Sur po, wala pong brownout yan. Okay. Wala yan. Kaya kasi automatic we can run our modular genset. Kayo ba, sir, napupolitika? Kasi a number of co-ops are beholden to politicians. How do we ensure na hindi kayo kontrolado ng mga politiko dito sa lugar ninyo? Well, actually, it's a matter of establishing good relationship.
doon sa mga local leaders natin. Ipaalam natin sa kanila ano yung plano natin. Tapos sabihin natin sa kanila, ito po yung benefit. Because they can also help them. You can the LGUs can also be a partner. In fact, they are earning out of our investment. Correct. Katulad dito. Ang laki ng real property na binabayaran yan. Ito modular genset natin. They are making money and at the same time, pag mayroong problema sa supply, meron tayong standby power. Power is continuous. Thereby, investors are coming because they are assured that there are no So it seems prolonged brownout. So it seems itong good relationship with the LGUs ay malaki pakinabang. But in case na ang city government or provincial government o kung may nangyari na ba dito sa lugar ninyo na hindi nagbayad at pinutulan nyo, magagalit ngayon si Mayor, magagalit si Governor ngayon. How do you ensure na mayroong good relationship when in fact you are just following your policy? Alam mo, Sir Ceasar, no? City of Digos, example. Hindi nakabayad dyan. Pinutulan namin yan. Hindi kayo natakot? Well, may process kasi yan. We have to exhaust all the possible remedies. We have given them letters, information. Cutting the electricity is somewhat unfair to the LGUs kasi we were not, hindi tayo nagkulang doon sa pagbigay ng reminders. So what's the message there? Maraming beses, tinatawagan. So what's the message of your action? Well, ganun pa rin. Establish magandang relasyon. Kasi pag pinutulan mo sila, hindi na magalit yun. Eh yung naputulan, paano nyo ini-ensure na mabalik ang loob? Alam mo, ganito kasi nangyari. Pati yung sports complex dito, sa province, pinutulan din namin yan. Wala kayong patawad. Wala kayong puso. Provincial hospital na putulan din yan. Wala kayong puso, sir. Pero actually, putulan ngayon, after 1 hour naman, na ibalik. Kasi tumawag si Governor, si Mayor. JM, bukas may tiki ka na. Okay sir, reconnect agad. Ganun lang po yun. Ganun ba? Oo. So ibig sabihin, sir, kung sino ang hindi sumusunod sa patakaran nyo, wala po kayo wala po because ang pinaka-importante sa inyo, ang kapakanan ng buong cooperative. Yes, yes. So, give us 3 pressing challenges that you are focusing on present. Well, itong privatization. And your Itong suggestion. continuance ng programang rural electrification natin. Okay. Talagang dapat, because that is a very noble program, magandang programa yan. Titindig yung balahibo mo pag mag-energize ka sa isang sitio, umiiyak yung matatanda. Really? Na for the first time, sila 80 years old na, 70 years old. Meron daw kayong energize ngayon na sa community? Meron tayo. So ano to? Diyan sa foot of Mount Apo. Okay. Ito po yung lugar ng mga Bilaan tribe, Bagobo tribe. Okay. Oh. And how I wish that you can visit. So for so many years, ito nangarap sila. Oo, sa matagal ng panahon. Ngayon pa sila nakakita ng ilaw, ng kuryente. Sana makita ito ni Parang, President. parang magdurugo yung puso mo pag nakita mo yung mga matatanda umiiyak, yung mga bata nagsasayaw sa tuwa. Iba talaga ang feeling. Meron bang pressure na nafe-feeling nyo dahil dito nag-high school ang presidente natin? Wala naman. In fact, it is more of an opportunity sana eh. Okay. Kasi nandito si Pres. In fact, to tell you, lahat ng sitios dyan sa area ng Davao City, si DASURECO po ang nag-implement ng kanilang sitio electrification program. Hindi po sila. DASURECO? DASURECO, but we have the record. Si Congresswoman Mylene Garcia po, dito dinaan sa akin yung kanyang pundo para sa rural electrification ng mga liblib na lugar na area coverage ng Davao City. Engineer, what makes DASURECO different from the other electric cooperatives in the country? Isa yan sa yung performance ng electric cooperative. Maganda. Because of
support ng mga member consumers, support ng mga local leaders, You mean support, nagbabayad ka agad? nagbabayad, at saka, Support sa programs ninyo? yeah, Okay. walang kumukontra talaga. Ano pa? Anong kaibahan? Well, we are a Diamond Electric Cooperative per NIA categorization. Okay, what's a diamond? Diamond. Anong The diamond? highest award given to Really? an electric cooperative by NIA. And of course, the GM. And the GM is also a Diamond General Manager. Leadership. And Congratulations, leadership. sir. And we are also categorized as AAA Electric Cooperative. Meaning, lahat ng parameters na sinet ni NIA, no, na criteria na binigay ni NIA sa isang electric cooperative, compliance tayo lahat yan. So, Kaya that makes us different from other electric cooperative. So, in the next 3 years, in the next 5 years, ano nakikita mo sa DASURECO at sa mga electric cooperatives in the country sa nangyayari ngayon na nagkakaisa at nagpupumiglas para marinig ng national government ang inaing dito sa ibaba? Well, because of the strong leadership of our administrator ng NIA ngayon, I am confident na yung tinitingnan ni DASURECO for 2025 ay magiging ano po siya, magiging globally competitive distribution utility. At with the leadership now of our administrator, because he is prioritizing more on the member consumer empowerment program. Iyan po ang nakikita natin na isang magandang sinyalis po na yung electric cooperatives, pag may support ang lahat ng mga konsumante nito, walang duda yan, gaganda yan. Kasi lahat ng electric consumers may support na eh. Okay. Kasi naintindihan nila kung ano po yung programa, ano po yung advokasya ng electric So cooperative. that's the reason why you are strengthening your organization so that you can have a voice in Congress Yes, in the soonest possible time. Alam mo, isa sa mga tinitingnan namin dito, pag-organize na lahat ng member consumers, that is 12.5 million connections in the entire country. Pag na-fully organized yan, Pinakamarami kayo. marami tayo. We can make a difference. We can improve our service because we have the number. And basta marami tayong pwedeng gawin dyan. Your assurance doon sa mga community na hanggang ngayon nangangarap na mailawan ang kanilang mga kabahayan. Well, habang nandito pa tayo sa programang rural electrification, dapat before the end of the term of the President, lahat ng bahay may ilawan na. Lahat ng bahay. Mensahe mo sa mga kapitalista, oligarchs na nakabulabog sa mga electric cooperatives sa ngayon. Well, siguro let us look at the contribution. Let us not only look at our So pocket. ihinto na nila. Pabayaan na kayo. ganun yung tema natin, sir. I think let us be objective, no? Okay. Let us be objective. Tingnan natin kung ano ba talaga naitulong ng electric cooperative. Siguro kung yung dapat nating i-take over as private, dito siguro itong nasa ARM area, no? Sila doon talagang mahirap. Mahirap doon. Ito yung mahihirap na electric cooperative, katulad sa Davao del Sur. Matagal na yan. Hindi ma-improve. Siguro baka kaya nila i-improve yan. No? Itong Sulo, Tawi-Tawi, Basilan, Siasi, Maguindanao, most of in the ARM areas. I think we need people there who are, if you really want to help the government, itong mga mahihirap na electric cooperative, yun po siguro ang tingnan natin. Huwag na yung magaganda na, efficient na, no? So, these are, if we want to contribute towards the development of the entire country, let us go to these areas wherein I think they are deprived of development. Okay. So we will go to these areas to help improve their quality of lives. The National Electrification Administration is celebrating its 50 years. Your message to NEA and to the electric consumers nationwide.
Well, I have a very simple message to that. For the 50th anniversary of NEA, no? My warm congratulations to the leaders, especially to our administrator. To the electric consumers, let us continue working with electric cooperatives because it is only here the real development will be realized. With the leadership of our administrator, there's no wonder that we can get that objective of total rural electrification and rural development will come in. At pwede rin bang marinig ang mensahe mo para kay DOE Secretary Cuse? Well, Secretary, siguro, ito lang po yung request natin. Let us review ano ba na ang nai-contribute ng electric cooperative sa rural development. Yun lang po. Tingnan natin. No? Sa 40 years, sa 50 years na siya nandyan, almost lahat ng barangays energized na. Itong hindi pa na-energized, ito na po mga maliliit na communities. Ito po dapat din ang tingnan natin. Yan po ang gusto ni President Digong, that there shall be an access to electricity for all. And the only solution to that is to fund this area so that the advocacy of the President, which is electricity or access to electricity for all, ito po yun. Punduhan po natin, nagbabayad po tayo ng taxes para yung mga areas na ito ay mabigyan natin ng ilaw. Eh kung hindi kayo pagbibigyan? Siguro naman, pagbibigyan tayo kasi isa yan sa programa ng Pangulo natin. Kung hindi tayo pagbibigyan, we will write the President that we need your help, especially that you are from Davao. Siguro, babigyan ng mahal nating Pangulo yung panawagan ng mga tao natin, mga kababayan natin na hanggang ngayon, wala pang ilaw sa kanilang mga bahay. Engineer Guya, maraming salamat po sa papapaunlak ng interview sa inyo at sana po'y magtagumpay kayo sa inyong mga adhikain. Salamat po. Congratulations po. At yan po ang panayan natin kay Engineer Godofredo Guya ng Davao del Sur Electric Cooperative. Magandang Gabi Pilipinas.